Sa ibongkan kasiribotan kan kapulisan sa rescue asin relief operations, makalihis naman rapado ang bagyong Christine sa Kabikolan. Let us secure ourselves, let us secure our properties. Sinigurado ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon na handang-handaan sa indang kapulisan sa pagtaong seguridad para sa selebrasyon kanundas ngunya na taon. Sigun sa direktor, pirmi sindang nakahandang magserbi asin magprotekta daw na nga ni daipaan gabos nakakahawas sa kadipisilan na winalat kauminaging bagyo. Katakot kayo ni nakapakalat naman da asindanin mga kapulisan sa mga sementeryo, kolumbaryo, bus terminal asin sa iba pang pampublikong lugar na syertong rursoon nindagmang tawo. Mula kaninang 6 a.m. ma'am, nag-implement na tayo ng Bicol Shield. Pag in-implement natin yung Bicol Shield, ibig sabihin naka-in place na yung mga Police Assistance Desk, Motorist Assistance Center at yung mga border controls. So kasabay niyan, i-deploy na rin po natin ma'am yung mga personnel natin sa mga cemeteries, doon sa airports, seaports at mga public places para mag-provide ng crime prevention at police visibility po ma'am. May police assistance desk naman ng PNP sa mga sementeryo asin mga terminal sa inman na runakan rehiyon na mataunin mas marikas na asistensya sa publiko. Igwa naman ang quick response teams na nagmamando sa mga choke point, checkpoint asin sa mga pangenot na tinampo. Kabali man digdi ang heightened visibility patrol sa mga matawong lugar. Ang PNP po ay nagbibigay ng paalala sa ating mga kababayan na una ay i-secure po natin ang ating mga ari-arian, ang ating bahay, ang ating mga sasakyan. Yung sa mga bahay po, yung mga locks nito, mga CCTVs at sa kanilang mga sasakyan, yung parking at yung kasiguruhan na kapag sila ay babiyahe, dapat nakakondisyon po ang kanilang sasakyan. At sa kanila naman na personal security, wag pong basta-basta maniwala sa mga lumalapit sa kanila dahil sa mga ganitong pagkakataon so, nagsasamantala din po yung mga kriminal. Mientras tanto, total na 4,622 na kapulisan ang pigkalat kan PRO5 para sa selebrasyon kan All Souls as in All Saints Day ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.